One day we'll set away bell sounds to kiss. Hey subscribers, welcome back to another vlog. So today is March 10, 2021, 12:34 p.m. And for today's video, I'm going to be filming my experience of chiropractic cracking. Hindi to first time na nakakarinig or naka-encounter ako ng chiropractors or something. Kasi plano ko na talaga to sa Cebu pa. Nung nasa Cebu pa ako, like magpapaano ako chiropractic adjustment. Pero hindi lang ako nakapag-therapy doon kasi na-busy ako doon sa Cebu. But now, since I have all the time in the world, I'm going to try this out sa province ko. So, yung chiropractor namin dito, hindi siya from our city or from our province. Like, malayo pa yung lugar na pinanggalingan niya. These are the top 10 benefits of getting chiropractic adjustment. So, first we have a chiropractic adjustment can help with neck and lower back pain. So, yung problem ko pala guys is lower back pain. Kaya, medyo kinakabahan ako, TBH. So, kanina, tinawagan ko yung chiropractor. Sabi ko na ipapa-cancel ko na lang and tomorrow na lang siguro ako magpapa-treatment sa kanya kasi parang I'm nervous to the bones. Third one is scoliosis. So, the chiropractic treatment can help treat or prevent the progression of scoliosis. It can also reduce inflammation, which can lead to a number of positive benefits, including reduced muscle tension, relief of joint pain, chronic lower back pain relief. So, actually, marami siyang benefits. It can also improve athletic performance pala, guys. Yung appointment ko is 1 p.m. It's still 12:36 p.m. Naligo na ako and everything. Naka-ano na ako, yoga attire. Kasi feeling ko ibabali-bali yung lawas ko mamaya. But, I'm going to film everything. So, good luck to me. Good luck to me and my mom. Actually, hindi lang ako magpapa-treatment, guys. It's gonna be me and my mom. Ayan, dinamay ko lang siya actually. But, yeah, hindi niya alam kung anong mangyayari. Hindi niya alam kung anong mangyayari sa treatment or sa whole process. Basta, pinakita ko na sa kanya yung video na parang ika-crack niya yung likod mo. Pero, I think, basta guys, parang hindi naman siya takot or something. Siguro mamaya matatakot na yun. By the way, it's a home service pala guys. Yung rate niya sa amin is 1,000 pesos. Sila na yung magdadala ng kanilang bed. Meron kasing special bed for that. And meron din siyang assistant with him. Hi guys, so andito na sila. I mean, papunta na sila dito yung mga chiropractors ko. Dalawa kasi sila, yung isa is assistant daw. And then, I think dito kami pupwesto since nandito yung camera ko. But yeah, good luck to me. Wala, ang sakit ng likod ko talaga. By the way, dito pala masakit yung likod ko. This one, right back, right lower back. Tapos, ito, minsan. So, nagpapapalit-palit lang sila. It depends upon the situation or depende kung anong feel ng likod ko. Basta, nandun lang sa dalawang yun. Work mag-adjust, nasa pikas sa problem niyo kung kakay. Sige. Patakar, kaya kung bitaw ka sa ibang buhay, kung madao, diba? Akong bumubis, or either i-gym siya ka. Pero nakakay proper na gym, katong di ka pili mga sa. Di ka pili mga sa bugat. Kaya pa ba niyo mo na? Sakit ba siya ko na? Kaya man ako, pero naiusahay. Mag-weather lagi siya. Okay na. Ano, masal ko pa nito, magay na siya? Ayaw pag inana, buhag siya. Pag lola na niya, mudali na itong nerve direct kayo siya. Sciatica ang tawag ka na nagibati, hindi makaroon. Sciatica na din. Wala yung abs niya exercise na hindi ka pwede magpatakot. Abs exercise ka na sit up. Inakabawal kaya animo ka ng mag-abs. Nag-abs ka wala. Masakit ka na, tingala ka. Kanang gibati nung every morning feel anak. Every morning, mag-isog pindog ka na. Kailangan ma-refer yun na siya din. Ayun pa exercise. Kung mabawal dito siya.
dito Wala kayo pa yun? Wala ko kasal sa Dito sa Asia, para mas mumok niya muscle. Para dali lang may company ini adjust. May sakit na doon, ana? Kani. Sakit po na. Okay. Ang proper dili ka patako exercise ko ano na siya ka na buwan. Okay na. Kaya. Oo. All mo na yung So all picture take ano ilan nagod ka na Oh. dili yung usually ang nakailan sa mga couple man sa mga kairo Hindi po pare ang buwan. First reading sa Manila buwan. Oo. Ay, dagan ko. sakit ay mo na to kay ito siya boleh mo ini laksana Okay. nakala bumugong niya Hindi naman sa'yo mo tinanggalan sa gilid ba ito? Oh. Ingani or Ayaw patakaw ka na ha. Ayaw wala ko na ginahin mo kay kung gusto ka mauki pa na yung bakit kung mulala bitaw na siya para mag-suffer na init na wala na yung silid rin pag mulala na kanay sige na yung reklamo kung machumbok na no, umega para mo init. dili kanagi tayo nga masaruan siya sayatika mga na ang laga rin kay init anak mo may silid rin kasi wala na kabutan kuhaan kaya kaplas daga na siya kanay ipit na pag maipit na nag-collapse na siya din kanay ito wala na iso dali kay kamuha na magumba mga siya kuhaan mas mulala ang ba ganit bidlitin din sayatika wala ka idea kung wala ka idea lang na wala ka idea kamatlok so yan na din. Kanay yung tinulugan, kung dami na siya, bago na tayo yung tinulugan. Dapat mag-gusto ka mo tayo gilid. Tulog ako na, 1, 2, 3. Mag-gusto ka mo tayo gilid. Kung igda lang ka, igda lang tayo. Kana siya, Hawaii na. Buat na nung mo. For mo ba mo na buwan mo na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Magalan 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 Nangalan 8 Yap, 8 seconds Atod medyo masakit eh, madali mo likod na siya Basta masakit. Sakit na siya Dahil pag masakit ka, ni anak na ka Kailangan masulit mo yung concept sa
Pwede ko kain ani kanang Adjustment na massage ubig. Pagkailangan ka exercise, ayaw pagkalian sa imong kaninyo mindset, ayaw ka maglanaan. Pero pinakamawag yun yung anak. May halong Ano yung iba no? akan na masunog na gid mo. Halong ubig ka. Huwag ka yung natiri. Dalawon. Ay, ang lokate. Otro ko. Usa, one session lang. Hindi sa problem, depende na sa problem ko. Kung mas crucial yung mga problem na. Ikaw na. Gani. Parang siya, sakit siya lang tao, di ba? Oh. Wala yung sakit. Ingat mo. Relax lang kayo. Ingo, relax. Ikasay na po, ma'am. Napa. Nakay ko ba natin dressing ko, kahawi kayo? Tatay mo gipambati di ngay mo gingon sa una. Ingon na lang good. Wala ka rin. What? Hadlock. Relax na. It's universe na lang naman. Is universe. Oh. Okay. Kailangan panuwagan na siya kahit balikan ka na kung mahuwat na siya. High blood kami, di ba? Oh, Kita ka daw ka? Sakay na. Kakita ko. Mapakairo, just visit our Facebook page, Mr. Adjust, or Okay. message Sir Nair Bujugan. okay. Thank you kaayo. Thank you. Salamat. It could be weird, but I think I'm into it. You know, I'm one for the overly passionate. I like you, and I loved him. We could all be the best kind of friends.